Miss Gu, anong alam mo sa yung terminong United Front? Madam Chair, hindi ko po alam yun. Pero yung ama nyo, si Jian Zhongguo, di ba honorary member siya ng Philippine Chow Tai Organization? Tama ba? Madam Chair, yung Chow Tai Organization po, yan po yung pangalan po nung barangay po nila. Pangalan ng barangay nila saan? Opo, sa China po. Saan sa China? Fujian, China. Yung Chow Tai po, yan po yung mismong barangay po. Okay. Pero meron ding organisasyon na Philippine Chow Tai Organization, di ba? Yung Philippine Chow Tai Organization po, ang ibig sabihin po noon, Madam Chair, lahat po ng galing po dun sa barangay na yon ay nagkaroon po sila ng organization po na parang pinaka pangsama-sama po nila dito, association po nila dito sa atin po. So, merong ganitong klasing association dito sa Pilipinas. Philippine Chow Tai Organization, Opo, tama? Madam Chair, yung Chow Tai po, yan po yung pangalan po mismo ng barangay po nila. At di ba honorary member si ama mo, si Jan Zhonggo, honorary member nitong Philippine Chow Tai Organization? Madam Chair, doon sa position po hindi po ako sure, pero doon sa Chow Tai Association po, meron po talaga dito sa Pilipinas. At Yan, miyembro yung ama nyo dahil ah, taga Chow Tai siya. opo, basta pagka taga doon po sa barangay po na yun. So members siya, si ama mo. Tingin ko po member po siya. Member siya. Opo. Sa pagkaalam namin, honorary member. At tama ba na itong Philippine Chow Tai Organization ay kinikilala bilang isang United Front Organization? Madam Chair, hindi ko po alam. Alright. Tanong naman po para sa DFA. Sino pong nandirito para sa DFA? Yes, sir. Could you please come down to the floor, sir, sa mic? Madam Chair, Yes, just a SP related Pro question. Tempore. Madam Alice, spiya ka ba talaga? Sen, hindi po ako spy, hindi po ako spiya po. Bakit nasabi ni Xie Jingyan yung nirecord yun sa Al Jazeera? Sen, kaya hihingi din po ako ng tulong po sa inyo. Tulungan niyo po ako mag-imbestiga, hindi po ako spy. At para naman po, hindi po ako magmukhang kawawa Sa talaga. dami ng tao na pwede niya banggitin, ikaw pa binanggit niya. Tingin ko po, baka gusto lang din po niya ng media mileage ko po ngayon kasi sobrang taas po ng media mileage ko po ngayon. Possible po. Ibig sabihin, ginamit ka lang nitong si Xie Zhejiang? Para sa akin po kasi hindi ko po siya Kung kilala. wala ka pa, walang sunog. Kaya nga, inulit ko, bakit sa dami-dami ng tao, ikaw ang pinili niya na sabihin ikaw ay isang spiya? Sen, tingin ko po, dalawa lang po yan. Para sa akin po, kailangan po niya siguro ng media mileage po ngayon. Baka meron po siya ibang motibo po. Pero ako po, hindi po ako spy at hindi ko po siya kilala. Sa tingin mo, ano motibo niya para banggitin ang pangalan mo na isa kang spiya? Sen, maganda rin po yung narinig ko po kanina kay Madam Chair na through our government agency po, sana po ma-invite po natin siya kahit through Zoom meeting lang din po para malaman din po natin kasi hindi po ako spy at hindi ko po talaga siya kilala. Madam Chair, I will just reserve my line of questioning later. Thank you, SP Pro Tempore. And for the record, ang Al Jazeera po ay isang internationally renowned media outfit. I think opinion yan at kaalaman yan shared across this committee. So I think nasa floor na, yes, yung ating DFA resource person. Sir, for the record, yung pangalan po ulit ninyo at saka katungkulan sa department. Madam Chair, I am Acting Director 19 Pang with the Passport Division. I am also accompanied by Assistant Director Amer Tago of our Legal Affairs Office. Thank you, Director Pangwi. So 4 days ago, sinabi po ng department nyo na it's closely monitoring reports of foreign covert operations in the Philippines. So yung mga revelations po ba ni Mr. Wang Fugue dun sa Al Jazeera report at pati sa Zoom interview namin, nagda-dovetail po ba sa na-monitor ng DFA so far? Regarding this issue, I think I should defer to Attorney
Amir Tago of our Attorney Defense- Tago, pakibaba po sa floor at sa mic. Nakapagsumpa rin po kayo kanina, no? Kasama ni Director Pangwi. Hindi. Comsec, paki-administer yung oath kay Attorney Tago. Salamat, Comsec. Salamat, Attorney Tago. Yes, please. Attorney, nagtanong po ako sa department if you could seek help from the Thai government to allow us access to Shi Zhejiang, considering that he may have possibly no material information pertinent to this hearing. At bakit nga po pala hindi napaunlakan yung request namin na magka-access kay Shi Zhejiang? Ang sabi po sa amin ng Philippine Embassy sa Bangkok na iniintay pa po yung advice ng department. Good morning, Madam Chair. Recently, we received a communication from the Philippine Embassy in Bangkok, Thailand, regarding your request, ma'am, for assistance regarding the possible interview of Mr. Ji Jiang in Bangkok. And they informed us that they reached out to your office, ma'am, raising particular certain political concerns that may have diplomatic consequences. And they are seeking the advice of the Department of Foreign Affairs on other possible avenues in order to accommodate the request due to the political diplomatic consequence that may be born because of the request. One possible avenue, Madam, is we noticed that the request may have criminal implications. Because of this, the request may be coursed through a mutual legal assistance request. We note that the Philippines and Thailand are contracting parties to the ASEAN Treaty on Mutual Legal Assistance in Criminal Matters. And under the treaty, it provides that the contracting parties may provide the widest possible